Nasaan ang kuya mo? Hindi na! Di ko alam, dami mo satsat. Tabi ka? Kuya, saan ka punta? Bakit? May lakad ka na naman. May pupuntahan lang ako. Isama mo ako, kuya. Huwag ngayon. Kuya, paano ko dito? Delikado ang buhay natin ngayon, kuya. Huwag kang magalala. Dahil nandito ang kuya mo. Hindi kita pababayaan. Kung lalabas ng bahay, dito ka lang. Sige, kuya. Hindi ako lalabas ng bahay. Mag-ingat ka. Sila ang dapat mag-ingat sa akin. Basta, kuya, mag-ingat ka na lang. Pasahan mo yan. Sige, alis na ako. Kuya, mag-ingat ka. Iba ang kutob ko. Susundan ko si kuya. Dahil parang may mangyayaring masama kay kuya. Pero hindi mangyayari yun. Dahil andito ako. Ganda kayo! Dahil susulungin natin si Juyak! Pinatay niya ang mga kasama natin! Boss, mag-ingat talaga tayo. Dahil hindi basta-basta talaga si Joyax, boss. Boss, alam mo namang galawan ni Juyak. Hindi basta-basta yun. Oo nga, boss. Di basta-basta si Juyax. Kahit saang sulok, dinadaanan. Para siyang daga, boss. Parang wala kayong tiwala sa akin, ah. Kung si Juyax parang daga, ako parang pusa. Kahit saang sulok siya tumakbo, kakapulin ko. Tara! Asa kaya si kuya? Saan yung kuya mo? Sino ba kayo? Hindi importante kung sino kami. Ang importante, nasaan ang kuya mo? Di ko alam, ano bang kailangan nyo sa kuya ko? Boss, nagtatapang na tong batang to, ah. Boss, baka gustong tumikim ng bala. Huwag ka ng maraming tanong. Nasaan ang kuya mo? Hindi na! Di ko alam, dami mo satsat. Tabi ka? Tara! Bunso! Bunso! Sinong gumawa sa iyo nito? Bunso! Siguradong magbabayad ang gumawa sa iyo nito! Sisiguraduhin kong hindi na sila masisikat ng araw! Magbabayad sila! Walang hiya kayo! Pinatay niyo ang pinakamamahal kong kapatid! Magbabayad kayo! Boss, talagang pinaglalamayan na ni Joyax yung kapatid niya. Boss, sigurado ako. Maraming biskwit at kape dun. Boss, siguradong gaganti yun. Yan ang hinihintay ko. Ang magkaharap kami. At sisiguraduhin ko, uubusin ko ang bala sa katawan niya. Boss, sisiguraduhin lang natin hindi tayo magtitipid sa kanya. Dahil kapag nalulusutan tayo ng konti, siguradong uubusin tayong lahat nun. Huwag kayong mag-alala. Dahil sa oras na magkasalubong kami, bala lang yung magtatagpo. Yan ang gusto ko sa iyo, boss. Palaban. Tagoy! Tapos na siya nyo!